automotive tips, air conditioning, volume 1 replacement condenser. Samahan niyo ako guys sa aking vlog. Please sa condenser, bagong kaalaman dito na. Hi, magandang araw po mga kapatid, mga kaibigan. Ako po si Melchor Mahinay Natinga, Tubong Negros. Nagtapos lang ako sa high school at kumuha ng automotive course in 1 year. So isang taon lang po ang aking tinapos, so ginamit ko ng maayos at ito na ngayon ang aking narating at nakarating na ako sa bansang Kuwait para kumita ng malaki. So paano nga ba kumita ng 1,000 sa isang araw o higit pa sa paggawa ng aircon? Example, ang labor charge natin po ay depende po sa ating gawa. Katulad nito, magtanggal tayo ng condenser. So ang labor charge po nito ay nasa 800 pesos plus mayroon ka pang home service charge. Kung pupuntahan mo sa bahay, magcha-charge ka pa ng another 500 pesos. So mayroon ka ng 1,300 pesos. Kapag doon naman sa workshop, pupunta sa shop, so magcha-charge ka rin doon ng 500 sa workshop charge po yon para sa workshop. So para po kumita kayo, ini-inspire ko kayong matuto sa aking vlog. Sundin lang po ang aking vlog mga kapatid. At para po sa inyong kinabukasan, ako po ay nandito para ibahagi ang aking kaunting kaalaman para po sa inyong para po kayo mayroong matututunan. Maraming salamat po. Tara, sundan natin ang aking vlog at paano magpalit ng condenser assembly sa air conditioning. Ito po ang condenser. So ang problema po nito ay mayroon siyang tagas. Yan. So magpalit tayo ng condenser guys. Samahan niyo ako kung paano tanggalin. At kung bago ka sa aking channel, please like and subscribe and hit the notification bell. At pakishare na rin po sa inyong FB wall. Maraming salamat. Okay, maraming salamat po. At ito sundin natin. Tanggalin muna natin ang cover sa taas. Mayroon po siyang mga clips and screw. Pagkatapos niyan, tanggalin natin ang number 10 sa upper panel, mataas na bahagi ng bakal na nakakalang sa kanya. Mayroon po siyang 10 number bolts. Yan, so dalawa sa gilid, tatlo sa harap. So pitong tornilyo na 10 mm. Ayan. Pagkatapos niyan tanggalin, so visit lang tayo ha. Kailangan natin magtanggal ng battery, remove the negative battery cable for the safety causes. So, ayan, tanggal na natin ang tornilyo. Ayan, tanggal na natin ang tornilyo niya. So kailangan natin tanggalin na naman ang bolt ng condenser sa low pressure saka sa high pressure pipe. Okay, so yan, tinatanggal na natin. Hugutin na natin ang condenser. Napakadali lang po ito. So sa condenser wala po siyang tornilyo, nakaipit lang po siya. So dalawa lang ang tornilyo na gagawin mo, tanggalin mo. Doon lang sa high pressure saka sa low pressure. Ayan. So ito na po yung bago. Yan na po ang bago. So dyan ka lang magtatanggal sa bandang ibaba saka sa itaas. At yan naman ay nakaipit lang yan, nakalock lang yan sa pin. Nakalock lang yan ng condenser. So ikakabit na natin. Ayan. So yan po ang niya. Yan po ang harapan niya. Yan, ganyan po ang harap niya. Ayan. Okay. So we fitted now. Very simple fit. Ibalik na natin yung high pressure pipe saka sa low pressure pipe. Yan, napakadali lang po itong gawin. So kung matuto ka nito, so
So napakadali lang po. At magkano nang maisisave mo? 1,300 pesos. Example lang yan. Para hindi ka mahirapan, ang estimate, kailangan mo nang ipa-check sa mga aircon workshop na ito ang problema, ganito. So pagkatapos niyan, kung hindi mo kayang bayaran, so pwede mo ikaw na magtanggal ng condenser. So dali mo sa bahay, tanggalin mo siya, at bumili ka na ng parts, at ikaw na magtanggal kabit. So laking tulong po ang aking vlog na ito para mag-guide po kayo. Tapos makatipid na rin kayo sa labor charge. Magkano ang labor charge? Ay 800 ang ating baba niyan. Tapos mayroon ka pang garage charge natin. So 1,300 na po ang sisave mo. At saka yung gas naman ay pakargahan mo na lang sa kanila. So ayan, nakatulong na po. Sigurado ako na nakatulong ako sa inyo nito. Ayan, napakadali lang po tanggalin guys. Nakaipit lang po yun. Ayan. Tapos balik natin yung folder nya, yung tornilyo sa baba, sa taas, 7 pirasong 10mm. Balik na natin. Ayan. Hope na naintindihan po natin guys. Napakadali lang po itong gawin guys. Pero bago po yan gagawin, ang pagtanggal ng condenser ay kailangan wala na pong laman ang gas ng ating AC system. So paano po ba magtanggal ng gas? So ipa-recover mo muna doon sa shop na yung gagawin. Kung magkasundo kayo na ikaw na lang ang magtanggal ng condenser at sila na lang ang magkakarga. Ayan. So patanggal mo na lang yung gas, wag mo na lang pakargahan ng gas. O I'm sure wala na namang gas yan dahil na may tagas naman ang yung ang yung aircon. So pwede mo nang tanggalin yan. Para safety ay pindutin mo muna ang valve ng pipe niya para sa alam mo may gas pa siya o wala. So ayan, ay kinakabit na natin. So kapatid, maraming salamat po sa pagsunod ng aking channel. Sundan lamang po ito para po sa iyong dagdag kaalaman. At sana may natutunan po kayo. Marami po tayong pwede pang i-upload next natin na upload. At pakiiwan na lang po ng comment sa ibaba kung mayroon po kayong concern sa inyong mga sasakyan. At kung kaya po natin sagutin, kaya po natin actionan, kung ano po ang gusto nyong malaman, please write, don't forget, leave the message to my comment box. At mga kapatid, pakisuwi na lang po, bago ka po sa aking channel, please like and subscribe and hit the notification bell para update po sa aking videos at marami po kayong matutunan. The air conditioning condenser is a radiator position between the car's grill and the engine cooling radiator, in which the gaseous refrigerant sheds heat and returns to a liquid state. The liquid refrigerant flows in the evaporator inside the dashboard, where it cools and decanted. Can a car condenser be repaired? If a condenser is damaged and the refrigerant leaks out of air conditioning system, stop working. A damaged AC condenser cannot be repaired and must be replaced. Automotive repair shops use specially equipment to find refrigerant leaks in air conditioning system. Must be replaced. 5 symptoms of a bad car AC condenser and replacement costs. Number 1, lukewarm air from vents, burning smell, overheating while idling, noticeable coolant leaks, warning lights on the dashboard. This is the 5 symptoms of the bad AC condenser. Can I replace just AC condenser? Your condenser unit could solely be to blame for a broken AC. A common question we get is if you can replace just a condenser. The short answer is yes, you can. Some technicians often do in the same cases. When you replace the condenser unit alone, you have all components mixed with new. God bless po. Automotive tips, bagong kaalaman, dito mo matututunan. Subscribe to my. How to adjust the clock? Mitsubishi Lancer is ready to watch. How to replace the clock spring is ready to watch Montero Sports. And if you want to have fun, funny magician, visit to my videos.
and visit my VIP members, Kate and Chloe's vlog, and next in the USA. Visit the channel, guys, and don't forget to like and subscribe my VIP members. Mega shout out.